Ano ang gagawin mo kapag biglang dumating ang ganitong kalamidad? May mga hayop na mas nauuna pang makaalam ng mga paparating na sakuna bago pa man ito malaman ng mga tao. Kaya hindi nakapagtataka na ang mga ito ay nanatiling buhay noong palubugin sa tubig ang buong daigdig. Sila ay naghahanda na kahit na matagal pang panahon bago dumating ang panganib. Kaya tuklasin natin at kapulutan ng aral sapagkat isa sa mga ito ang maaaring magligtas sa atin sa mga darating na araw. Sapagkat sa anumang unos ng buhay, ang pagiging handa ang pinakamabisang sandata laban sa paparating na panganib. Ang taglamig ang isa sa pinakamapanganib na kalamidad na maaari mong maranasan. Nababalot ng makapal na yelo ang buong paligid. Gumagala ang gutom at mabangis na mga hayop na maaaring magbigay ng malagim na wakas sa sinumang makikita nito. Ngunit sa kabila ng nagyayelong paligid ay may payapang naninirahan dito. Ang init na lumalabas ay nangangahulugan na may nabubuhay sa loob. Ngunit sino kaya ang nagmamay-ari nito? Ilang buwan bago pa matapos ang tag-init, makikita natin na abala ang isang nilalang sa kanyang ginagawa. Kailangan niyang madaliin na tapusin ang kanyang bahay dahil ilang buwan na lamang ay mababalot ng makapal na yelo ang buong paligid. Kung mabibigo siya sa kanyang plano, ay malamang na ito na ang huling taglamig na kanyang makakaharap. Nagagawa nitong pabagsakin ang mga malalaking kahoy sa loob lamang ng ilang minuto. Hinahakot niya ang putol-putol na kahoy patungo sa pagtatayuan ng bahay. Madali niya itong nagagawa sa pamamagitan ng tubig. Matapos niyang matipon lahat ng materyales, sinimulan niyang itayo ang dam ng tubig. Hinarangan niya ang agos ng ilog, patuloy niyang tinambakan hanggang sa wala na siyang marinig na lagaslas ng tubig. Pagkatapos ay panahon na upang umpisahan ang kanyang bahay na tutuluyan sa buong panahon ng taglamig. Una niyang kinamada ang mga bato na siyang patibayan. Kasunod ay ang peraso ng mga kahoy at sa ibabaw ay ang mas maliliit na mga sanga nito. Tumaas ito ng 6 na talampakan. Sa ibabaw ay nilagay niya ang lumot at putik na siyang nakapagpatibay sa kanyang ginagawa. Ang mga kahoy at maliliit na sanga ay iniimbak niya sa ilalim ng tubig upang magsilbing pagkain habang nababalot ng yelo ang buong paligid. Sa wakas ay natapos na ang kanyang bahay nung magsimulang umulan ng yelo. Mayroon itong ligtas na pintuan sa ilalim ng tubig, may ilang kwarto sa loob at hindi mawawala ang daanan ng malinis na hangin. Sa loob ay payapang nagpapahinga ang buong pamilya habang naghihintay ng susunod na tag-init. Kapag matindi ang init ng panahon, nagiging madalang ang batak ng ulan na nagiging sanhi ng pagkatuyo ng ilog, lawa at iba pang anyong tubig. Karaniwan na sa atin ang makakita ng nagkalat na isda dahil namamatay sila sa kawalan ng tubig. Ngunit ibahin nyo ang isdang ito, nagagawa nitong mabuhay kahit walang tubig. Sa sandaling matuyo ang kanilang tinitirahan, humihinga sila ng hangin sa pamamagitan ng kanilang baga katulad ng ginagawa ng ibang mga hayop. Patuloy silang nabubuhay kahit pa tumagal ng ilang taon na walang tubig. Habang sagana ang paligid, kumakain sila at nagpapataba hanggang sa kanilang makakaya. Sapagkat ang taba nila sa katawan ang patuloy na bumubuhay sa kanila habang sila ay natutulog. Inilulubog nila ang sarili sa putik sa buong panahon ng tagtuyo. Minsan, ang kanilang lugar ay tuluyan ng natutuyo at ang dating tubig ay nalilimutan na ng mga tao. Gayunpaman, ang isdang ito ay patuloy na naghihintay sa tubig na papatak upang sila ay muling mabuhay.
Nalaman na natin ang mga kakaibang paraan upang makaligtas sa mga paparating na sakuna. Ngunit ang susunod ay hindi lamang kakaiba, nakakatakot. Ang mga ibon na ito ay masayang naninirahan kasama ang kanilang mga magulang. Larawan sila ng isang huwarang pamilya. Ngunit sa kabila ng masayang larawan, may makapanindig balahibo na sekreto ang kanilang itinatago. Ang tagak ay laganap sa buong Pilipinas. Makikita sila sa mga palayan at iba pang lugar na may tubig. Paborito nilang pagkain ang maliliit na isda, butike at iba pang maliliit na insekto. Hindi nila nalilimutang dalahan ng pagkain ang mga inakay sa kanilang pugad. Mukhang maayos naman ang lahat, ngunit may isang mahalagang bagay na dapat nilang pagtuunan ng pansin. Ngunit sa halip ay wala silang pakialam dito. Sa paglipas ng mga araw, ang dalawang inakay ay lalo pang lumalakas at nagiging agresibo. Ang isa nilang kapatid ay parabang pinagtampuhan ng tadhana. Noong una, binabangga lamang siya kapag nakaharang sa daraanan. Kinalaunan, sinimulan siyang pagtulungan ng kanyang dalawang kapatid. Nakatanaw sa di kalayuan ng kanilang magulang. Makikialam kaya siya? Hindi. Naghintay lamang na matapos ang masaklap na pangyayari sa kanyang harapan. Marahil ay hindi sapat sa tatlong inakay ang kanyang nakukuhang pagkain. Kaya hinayaan na lamang na ayusin ng mga bata ang kanilang problema. Bagaman pinabayaan ng sariling pamilya, mayroong palaging nakabantay na handang dumamay hanggang sa huling ng kanyang buhay. Muli nilang ipinagpatuloy ang dating pamumuhay na parabang walang nangyari. Sa panahon ng taglagas, kasamang nalalaglag ng mga dahon ang butil na mayaman sa protina. Ito na ang hudyat upang isagawa ng mga squirrel ang kanilang plano. Ito ay ang pag-iimbak ng makakain sa panahon ng taglamig. Mukhang karaniwan lang naman sa simula, ngunit ang nakakagulat sa mga ito ay ang kanilang kakaibang takbo ng pag-iisip. Habang naghuhukay ang isang ito ng mapagtataguan ng kanyang mga buto, napansin niya ang pares ng mga matang palihim na nagmamatiyag sa kanya. Binabantayan nito ang kanyang ginagawa upang sa kanyang pag-alis ay nanakawin nito ang mga buto na kanyang itinago. Nagpatuloy siya sa paghukay. Nung matapos ay tinabunan niya ito at saka mabilis na umalis. Lumapit ang kanina pa nagmamasid. Nung hukayin, saka pa lamang niya nalaman na walang nakabaon dito. Ang mga botel na kanyang inaasam ay nailipat na sa mas lihim na taguan. Napakahirap tandaan ang daan-daang mga butil na ibinaon sa lupa, lalo na sa panahon na nababalutan ng makapal na yelo ang buong paligid. Ngunit hindi iyan problema para sa mga squirrel. Gamit ang hindi lamang talas ng memorya, kakayanang manlinlang, ang mga kamangha-manghang squirrel ay advance mag-isip na siyang nakapagliligtas sa kanila sa anumang unos ng buhay.